$15. What? Subscribe Maxine Bartolome! Hi guys! Welcome my channel! Unboxing tayo guys! Open natin guys! Mami, saan ba open? Open natin guys! Madi, may tools! Madi, may tools! Siya, may tools po. Ito guys, nakabago guys. Ito guys. Ito guys. Yun ang ito ng ito. Toys. Ito dito lalagay ko. Yan. Ito. Yung lalagay. Yan yung isa dito. Ito mo yun. Ayun po. Next one po. Ito guys, yung ito. Ito. Pagkita po to. Okay natin guys. Ito. Dapat malaki. Wait lang. Ito mo. Oh. Ano ito? Hulog ko to. Hulog to. Ito po. Ayun, daddy, ayun. Matas na. Gusto matas eh. Ayun. Ay, mataas pala yun. Bukasan ka, gusto mo. Ito guys. $15. What? Dapat i-charge natin para baka dito ba? Baka dito. Charge yung cellphone. Dapat TikTok. Oh. Ito lalagay yung cellphone ng black dito. Mag-TikTok siya. Ako mag-TikTok. Ako magtatas ng ito. Up. Ito,
naka-plastic lang siya. Ito, yung tools. Ito, naka-plastic lang siya. Ito. Ayan, bili ni Daddy. Ito, Daddy. Daddy, gusto mo. Nagalit ka mo. Matigas, Daddy? Ha? Daddy, water. Mirap? Daddy, mirap? Daddy, mirap? Pipindot ko? Saan? Pipindot. Nasaksak ko. Tapos sasaksak natin kami, no? No. Saan sasaksak? Daddy. Tapos sasaksak natin. Pero there's still ano? Ito. Beep, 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 beep. Mario, what is galing na. Oo, napili akong kulay, mami. Apa? No. Yes? Mami, napili ako ng smile. Or Maria. Sige. Please subscribe, Maxine, for your week and like, share my videos. Bye bye. Thumbs up.